Division in Filipino tutorial. Halina't pag-aralan natin kung paano mag-solve ng division. Halimbawa, 2 divided by 2. Mag-isip sa multiplication table of 2 na malapit ang sagot sa 2 pero hindi lalagpas ang sagot sa 2. Ito ay 1. 1 times 2 equals 2. Ang next step natin ay subtraction. 2 minus 2 equals 0. Tandaan, sa division, alam mo dapat ang multiplication table. Pag-aralan muli kung paano isolve ang division. Halimbawa natin ay 50 divided by 5. 5 divided by 5 equals 1. 1 times 5 equals 5. Then, subtract. 5 minus 5 equals 0. Bring down 0. Divide. 0 divided by 5 equals 0. 0 times 5 equals 0. Then, subtract. 0 minus 0 equals 0. Ang final na sagot natin ay 10. Madali lang ba mag-solve ng division? Opo, napakadali lamang kapag alam mo ang multiplication table. Narito muli ang isa pang halimbawa ng pagsosolve ng division. 45 divided by 2. Mag-isip sa multiplication table of 2 na malapit ang sagot sa 4 pero hindi lalagpas ang sagot sa 4. Ito ay 2. 2 times 2 equals 4. Subtract. 4 minus 4 equals 0. Ibaba natin ang 5. 5 divided by 2. Mag-isip sa multiplication of table of 2 na ang sagot ay malapit sa 5 pero hindi lalagpas ang sagot sa 5. Ito ay 2. 2 times 2 equals 4. Then, subtract. 5 minus 4 equals 1. Kaya mo na bang mag-solve ng division? Hindi mahirap ang division basta't alam mo ang multiplication table. Narito muli ang isa pang halimbawa. 30 divided by 6. Mag-isip sa multiplication table of 6 na ang sagot ay malapit sa 30 ngunit hindi lalagpas sa 30. Ito ay 5. 5 times 6 equals 30. Then, subtract. 30 minus 30 equals 0. Ang final nating sagot ay 5. Kayang-kaya nyo na ba mag-solve ng division? Halina't subukan muli ang example na ito. 80 divided by 4. Mag-isip sa multiplication table of 4 na malapit ang sagot sa 8, ngunit hindi lalagpas sa 8. Ito ay 2. 2 times 4 equals 8. Then, minus o subtract. 8 minus 8 equals 0. Bring down 0. 0 divided by 4 equals 0. 0 times 4 equals 0. Then, subtract. 0 minus 0 equals 0. Ang final nating sagot ay 20. Kayang-kaya nyo na bang mag-solve? Halina't mag-practice muli kung paano isolve ang division. Huwag kakalimutan ang multiplication table. 55 divided by 5. 5 divided by 5 equals 1. 1 times 5 equals 5. Then,
subtract. 5 minus 5 equals 0. Then bring down 5. 5 divided by 5 equals 1. 1 times 5 equals 5. Then subtract. 5 minus 5 equals 0. Ang final nating sagot ay 11. Madali ba ang pagsosolve ng division? Opo, madali lang kapag alam mo ang multiplication table. Narito muli ang isa pang halimbawa ng pagsosolve ng division. 45 divided by 9. Mag-isip sa multiplication table of 9 na malapit ang sagot sa 45 ngunit hindi lalagpas sa 45. Ito ay 5. 5 times 9 equals 45. Then, subtract. 45 minus 45 equals 0. Ang sagot natin ay 5. Laging tatandaan na dapat kabisado mo ang multiplication table para hindi ka mahirapan sa pagsosolve ng division. Subukan muli ang pagsosolve ng division. 24 divided by 8. Mag-isip sa multiplication table of 8 na ang sagot ay malapit sa 24, ngunit hindi dapat lalagpas sa 24. Ito ay 3. 3 times 8 equals 24. Then, subtract. 24 minus 24 equals 0. Ang final answer natin ay 3. Nahihirapan ka pa rin ba sa pagsosolve ng division? Syempre hindi na, dahil alam mo na isolve ang division, basta't alam mo ang multiplication table. Narito muli ang isa pang halimbawa ng pagsosolve ng division. 81 divided by 9. Mag-isip sa multiplication table of 9 na ang sagot ay malapit sa 81, ngunit hindi dapat lalagpas sa 81. Ito ay 9. 9 times 9 equals 81. Very good. Then, subtract. 81 minus 81 equals 0. Ang final answer natin ay 9. Sobrang dali ng pagsosolve ng division basta't alam mo ang multiplication table. Narito muli ang isa pang halimbawa sa pagsosolve ng division. 54 divided by 9. Mag-isip sa multiplication table of 9 na ang sagot ay malapit sa 54, ngunit hindi dapat lalagpas sa 54. Ito ay 6. 6 times 9 equals 54. Then, subtract. 54 minus 54 equals 0. Ang final answer natin ay 6. Halina't mag-practice muli kung paano isolve ang division. Narito ang halimbawa kung paano isolve ang division. 72 divided by 8. Mag-isip sa multiplication table of 8 na ang sagot ay malapit sa 72, ngunit hindi dapat lalagpas sa 72. Ito ay 9. 9 times 8 equals 72. Then, subtract. 72 minus 72 equals 0. Ang final answer natin ay 9. Huwag kakalimutan na dapat alam o memorize mo ang multiplication table. Narito muli ang isa pang halimbawa sa pagsosolve ng division. 60 divided by 6. Tingnan muna kung kayang i-divide ang isang dividend sa divisor. 6 divided by 6 equals 1. 1 times 6 equals 6. Then subtract. 6 minus 6 equals 0. Then bring down 0. 0 divided by 6 equals 0. 0 times 6 equals 0. Then subtract. 0 minus 0 equals 0. Ang final answer natin ay 10.
Laging tatandaan na dapat kabisado mo o alam mo ang multiplication table para hindi ka mahirapan sa pagsosolve ng division. Narito muli ang isa pang halimbawa sa pagsosolve ng division. 49 divided by 7. Mag-isip sa multiplication table of 7 na malapit ang sagot sa 49 ngunit hindi dapat lalagpas sa 49. Ito ay 7. 7 times 7 equals 49. 49 minus 49 equals 0. Ang final answer natin ay 7. Ipapaalala ko muli na dapat alam mo ang multiplication table. Narito muli ang isa pang halimbawa sa pagsosolve ng division. 70 divided by 10. Mag-isip sa multiplication table of 10 na ang sagot ay malapit sa 70 ngunit hindi lalagpas sa 70. Ito ay 7. 7 times 10 equals 70. Then subtract. 70 minus 70 equals 0. Alam ko nang kayang-kaya nyo na ang pagsosolve ng division. Basta't alam ang multiplication table. Narito muli ang isa pang halimbawa sa pagsosolve ng division. 28 divided by 4. Mag-isip sa multiplication table of 4 na ang sagot ay malapit sa 28. Ngunit hindi dapat lalagpas sa 28. Ito ay 7. 7 times 4 equals 28. Then, subtract. 28 minus 28 equals 0. Ang sagot natin ay 7. Baka nakakalimutan nyo na ang parts of division. Laging tatandaan sa division, alam ang multiplication table. Ang 15 ay tinatawag na dividend. Ang 3 naman ay tinatawag na divisor. At ang sagot dito ay tatawagin na quotient. 15 divided by 3 equals 5. 5 times 3 equals 15. 15 minus 15 equals 0. Ang quotient natin ay 5. Tandaan muli kung paano mag-solve ng division. Dapat alam mo ang multiplication table. Kayang-kaya mo na ba mag-solve ng division? Narito muli at subukan natin ang pagsosolve ng division. 20 divided by 5. Mag-isip sa multiplication table of 5 na ang sagot ay malapit sa 20, ngunit hindi dapat lalagpas sa 20. Ito ay 4. 4 times 5 equals 20. Then subtract. 20 minus 20 equals 0. Ang final answer ay 4. Nahihirapan ka pa rin ba sa pagsosolve ng division? Siyempre hindi na dahil alam mo na ang pagsosolve ng division. Basta't alam mo ang multiplication table. Narito muli ang halimbawa pa sa pagsosolve ng division. 25 divided by 5. Mag-isip sa multiplication table of 5 na ang sagot ay malapit sa 25 ngunit hindi lalagpas sa 25. Ito ay 5. 5 times 5 equals 25. 25 minus 25 equals 0. Ang final answer ay 5. Kayang-kaya mo na bang mag-solve ng division? Siyempre! Kayang-kaya mo na dahil kabisadong-kabisado mo ang multiplication table. Ito ang tutulong sa'yo kung paano mag-solve ng division. Subukan muli ang pagsosolve ng division. Halimbawa, 68 divided by 2. Mag-isip sa multiplication table of 2 na ang sagot ay malapit sa 6. Ngunit hindi dapat lalagpas sa 6. 6 divided by 2 equals 3. 3 times 2 equals 6. Then, subtract.
6 minus 6 equals 0. Bring down 8. Mag-isip sa multiplication table of 2 na ang sagot ay malapit sa 8, ngunit hindi dapat lalagpas sa 8. Ito ay 4. 4 times 2 equals 8. 8 minus 8 equals 0. Ang final answer natin ay 34. Mahirap ba o madali? Siyempre madali. Dahil kabisado mo ang multiplication table, hindi ka mahihirapan sa division basta't kabisado mo ang multiplication table. Subukan muli ang pagsosolve ng division. Narito ang isa pang halimbawa ng pagsosolve ng division. 33 divided by 11. Mag-isip sa multiplication table of 11 na ang sagot ay malapit sa 33. Ngunit hindi dapat lalagpas sa 33. Ito ay 3. 3 times 1 equals 3. And 3 times 1 equals 3. Next step ay subtract. 33 minus 33 equals 0. Ang final answer natin ay 3. Kayang-kaya mo na ba mag-solve ng division? Siyempre, kayang-kaya mo na. Kaya dapat, huwag kakalimutan ang multiplication table dahil ito ang tutulong sa'yo kung paano mag-solve ng division. Subukan muli ang pagsosolve. 88 divided by 4. Tingnan ang unang dividend kung kaya ba itong isolve sa divisor. 8 divided by 4 equals 2. 2 times 4 equals 8. 8 minus 8 equals 0. Bring down 8. 8 divided by 4 equals 2. 2 times 4 equals 8. 8 minus 8 equals 0. Ang final answer ay 22. Kayang-kaya mo na ba mag-solve ng division? Siyempre, kayang-kaya mo na dahil hindi mo nakalimutan si multiplication table. Narito at subukan muli ang pagsosolve ng division. 3 divided by 3. Mag-isip sa multiplication table of 3 na ang sagot ay malapit sa 3, ngunit hindi dapat lalagpas sa 3. Ito ay 1. 1 times 3 equals 3. 3 minus 3 equals 0. Ang final answer ay 1. Maliit man o malaking number, kayang-kaya mong isolve ang division. Katulad nito, susubukan natin ang pagsosolve ng 3 divided by 1. 3 divided by 1 equals 3. 3 times 1 equals 3. 3 minus 3 equals 0. Ang final answer natin ay 3. Alam kong napakadali na para sa iyo ang division. Subukan nating muli kung paano mag-solve ng division. 44 divided by 2. Sa multiplication table of 2, mayroong sagot na malapit sa 4, ngunit hindi dapat lalagpas sa 4. Ito ay 2. 2 times 2 equals 4. 4 minus 4 equals 0. Bring down 4. 4 divided by 2 equals 2. 2 times 2 equals 4. 4 minus 4 equals 0. Ang final answer ay 22. I-divide naman natin ang 44 divided by 22. Mag-isip sa multiplication table of 22 na ang sagot ay malapit sa 44, ngunit hindi dapat lalagpas sa 44. Ito ay
Halina't alamin natin kung paano mag-solve ng division gamit ang multiplication table para malaman natin ang sagot na malapit sa 44 ngunit hindi dapat lalagpas sa 44. 22 times 2. 2 times 2 equals 4. 2 times 2 equals 4. Ang sagot natin ay 44. 2. 2 times 2 equals 4. 2 times 2 equals 4. Then, subtract. 44 minus 44 equals 0. Madali ba ang pagsosolve ng division? Opo, basta't kabisado ang multiplication table. Subukan muli ang pagsosolve ng division. 35 divided by 7 equals 5. 5 times 7 equals 35. Then, subtract. 35 minus 35 equals 0. Ang final answer natin ay 5. Pagpalitin naman natin. Ang 35 ay i-divide natin sa 5. 35 divided by 5 equals 7. 7 times 5 equals 35. 35 minus 35 equals 0. Ang final answer naman natin ay 7. Nahihirapan ka pa rin ba? O nadadalian ka na dahil alam mo na ang pagsosolve ng division. Basta't huwag kakalimutan ang multiplication table. Narito muli ang halimbawa kung paano mag-solve ng division. 66 divided by 3. I-divide ang unang dividend sa divisor. 6 divided by 3 equals 2. 2 times 3 equals 6. 6 minus 6 equals 0. Bring down 6. 6 divided by 3 equals 2. 2 times 3 equals 6. 6 minus 6 equals 0. Ang quotient natin ay 22. Pagpalitin naman natin. 66 divided by 22. Mag-isip sa multiplication table of 22 na ang sagot ay malapit sa 66, ngunit hindi dapat lalagpas sa 66. Subukan natin mag-multiply ng 22 times 2. 2 times 2 equals 4. 2 times 2 equals 4. Subukan naman natin ang 22 times 3. 3 times 2 equals 6. 3 times 2 equals 6. Ang magiging quotient natin sa 66 divided by 22 ay 3. 3 times 2 equals 6. 3 times 2 equals 6. Then, subtract. 66 minus 66 equals 0. Ang quotient natin ay 3.